Ang mucolytic, mucus, syempre, plema yun, no? Lysis, ibig sabihin pag-breakdown. So, breakdown niya, puputulin niya, paninipisin niya ang plema. Ganun yung action ng mucolytic. So, kapag may plema, ilalabas niya. Okay? Pangalawa ay ang expectorant. Ang expectorant, as the word implies, expectorate, ilalabas niya ang plema. Kaya lang, hindi nga pwede ito sa ibang conditions like, kunwari, ang ubo mo is super dry talaga at gumamit ka ng expectorant, lalo kang mag-uubo ng mag-uubo. Kasi pipilitin niya na ilabas ang plema mo kahit wala kang plema. Antitussive. Ito, as the word implies ulit, tussive means cough. Ang anti means aalisin niya ang cough. So,